Hello? Hello? Di ba dukong? Ano naman? Oh. Ano, sir? Okay, pakinig kayo. Announcement. Andito ha, mayroon tayong training. Okay, ano yun, sir? Yes, sir. Mayroon. Darating kayo kailangan bukas. Monday, naman Tuesday, starting ng Tuesday, pwede tayo start. Okay. 3 times a week kasi kailangan saturate natin buong ginagat. Okay po. Okay, sige, yun lang. I-schedule mo lang. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Okay. Thank you, sir. Thank you, Jack. Thank you. Okay, thank you, sir. Okay, okay. Okay. Dito yung mga naririnig nila. Nandito sila. Okay, pinatay na. Karinig nyo? I-prepare nyo na. Adto sa dinagat. I-training. Karon nga, mabot. So, na siya i-lecture na mo dito. I-prepare na eh. Ibig sabihin, ready na. Bigyan. Oh, mo kasabot. Wala ko kadugog. Wala ko excited. Wala ko excited. I-prepare ang mga nakompleto para release for budget. Wala ko kadugog ito. Sir. Basta may pasabot na ito niya. I-prepare na atos dinagat training. Basta mo na. Ang groping ko no. Ano itong nabuo? Kuno nakabuo na kita ng kwan. Ato. Natawag na siya para kinigin ko nila. Kompleto daw niya. Tama. Ako nakadugog. Gililang ko. Lingon para ka makakwan. Sa inyo niya. Sige kasi. I-ready na. I-ready. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Approve o dili? Approve! Ihoka na ninyo karon og Martes. Merkules tapos na mo. Ang requirements ang kinahanglan jud. Requirements, no? Pero pwede na masambutan, to follow na dyan na ang di maapas. Pero importante, kompleto ang set officer. Sa ikaw raman. Nga, adto na sa dinagat, no? Adto jud mo dito. Oh? Lugan. Oh, nag-aral. Sige. O, sabihan mo. Uy, wala malipay. Excited sila ba na Nag-uulan sila. Kaya hindi mo inyo nang mitingan, kamo may officer, mitingan na ninyo sa Kinsa itong maluwag-luwag, paluwagin. Kainaan na gani, kanila iulan sa inyo. Saban, ibalik Gamay sa kato, may kwan. man. May rugby na po. Rugby na po sunod niya. Di ba doon na mo silingan? Iprinda tong silingan. Ha? Ato lang lukaton. Okay na lang uban. Anang uban, okay na mauli. Kinsa may ganahan mo inom og kulapo, itaas ang tiil. Okay ka lang uban. So Istoryahan sa mga professional, magod ni ka ng secretary, treasurer, attorney o engineer. Sabot? Sa inyo ng grupo, kailangan mo yung attorney, accountant, sabi siya, secretary, o engineer. Kaya ng engineer mo na yung kauban sa inyong grupo. Ako na lang 21, ako na lang 21. Yes, kasama na sa inyo. Pero kung dili pa mo makakuha, okay ra. Kay kailangan katunggo. Kay kanang mga professional, madali na lang na sila istoryahon. Ang importante ka mo, chairman, kung nabuo na ito. Magtrabaho na takana ay ibutang sa inyo. Kaya para makasugod na mo. Makita ni, na kamo, trusted yun. Kay nagpili na siya sa kasaligan na magmulat pa sa kumain. Kay sa gamay pa ta, kay umaabot ang dako, umaabot ang milyones, kaya ninyo. Milyones na. So magsugod ta sa ginaymay. Okay? So makita nga productive ang inyong proyekto, hindi lang siguruan sa inyo. Tingalig yun. Sabot? Ay, dapat
Nahimik ko. Nahimik. Kay project man ni. Kailangan hindi Kaya makita parang mo laging tulog. Mura man mo ganahe sa 1 million. Di mo mo to, atong paggamyan, 100,000 lang sa, no? Diri sa tasay sa kanga sa 100,000 diri sa sugod sa wala. Ha? Kay ang baboy 51 pa man mo kabuok, tagaan na sa mungkayo ninyong alagaan, pero ipakita ninyo nga productive mo, nga di mo mabagsak, di mo malugi sa suloob sa isa ka bulan. Tan-aw ninyo yung pagkaon sa inyong baboy pila niya, tingalig lugi mo sa pagkaon sa baboy mahal kay tanan. So naa mo choice nga dili lang mo musalig sa kanang gastos niya. Daghay paagi nga makakaon ang inyong baboy nga dili mo malugi, dili pod mo ma-bankrupt. Kay ma-bankrupt mo, dili na mo maka-outro. Laman ng Eh dili mo angayan bataga ano project. Nasagdan. Kay dili ka lang. Pero dili ayo mo kagool. Kay gatagaan gyapon mo og chance. Nagtagang gyapon mo og chance ba? Sasalain siguro mo nga. basta paagi. mag-ampo lang. Salain nga paagi kay halimbawa gitagaan mo pa nangamatay man tanan sir. Adi ni mao. Na may technician. Mao na ako pasabot. Kailangan kabalo mo sa inyong grupo kaya kailangan nato og isa ka professional nga makabalo unsaon mag-alaga sa inyo nga proyekto. So kailangan na gyud mo professional. Kagaya ni Alan, professional man eh. Tanawa mga baboy siya magpaanak, siya niya doktor man niya, doktor man sa mga baboy. So okay ra na ni Alan kay gusto ni sa tanan. So para to uban kung sa inyong specialty dito mo kay mag-alaga mo baboy niya. Uy, nang ng baboy kita na. Alaga. Dili na mao. So kailangan na agay mo ay professional niya. Pag sa manok kay kanang mapisti ang manok niya. Nya sa may buhaton, paghaw niya matalan. So kailangan na kabalo na agay mo ay professional. So katong mo kabalo wala na manok, kuha na ninyo kay mao na inyong taga-doktor ninyo, taga kung ano sa sakit sa inyong manok kabalo mo. Kasi sakit sa inyong mga hayop kabalo mo. So paano ninyong kwaon? Patanong ko si tao nga. Patay, bankrupt. Iwasan na yun. Nasakta na. Ay gusto na ko. Baka, pamili ninyo ha. Martes, Lunes, Martes, Miyerkules, Tamoy, Tulog, Adlaw. Prepare na mo para sa Sabado, pag-adto sa Dinagat, may seta, lista. Tingali, kung saan ganito, lista. Sulat tayo. Sulat. Nagpulwa si Nining. Sa dalhon. Tingali pag-abot dito, nagsinto, kaya may dala. Kailangan kabalo mo sa iyong dalhon. Lista nyo Nining. Ya, pag-abot dito, tingali magtindog, kaya may dala. May dala, di nagtindog. Matutagiraw sa man. Kailangan sa aroy dalang para. So yan na lang. Sandalo na ka. Kailangan always prepare. Kaya magpag, ready na na. Kaya pag-ingon ng kwan, hindi mo na lang ng computer niya. I-ready na na niya daan. Kaya pa lang. Sabi-sabi na mo sa ikalang raw. Ipuno dito sa ilang bahay. Okay? Sinabot na ta? Dahan-dahan. Kaya mag-seminar na tayo din. Si Sir Vilipando na na-schedule ito. Okay? Nagtanay? Magabot sila. Uy!